last ko na regalo na iniwan ko bago ko umalis. Ano yan? Ah, Ba't hindi kayo nagsasabi? Lahat ng kapatid ko nag-uwi na. Ano nangyayari? Nagulat din ako eh. Baka dun sa pagbabar ni Jello Sob. Asa si Jello? Insay, alam nyo naman yung kapatid ko may trauma sa mga ganyan-ganyan eh. Yan si Ares at si AJ nag-iwalay dahil sa bar. Ginawa na naman ni Jello. O Jello, sinabihan na kita, huwag mong niligawan yung kapatid ko kung hindi mo kayang panindigan. makapag-isip-isip. Diyos ko po, bakit hindi matapos-tapos yung problema ni 150 sa bootcamp? Nung una, si AJ, si Jeron, tapos si Ares. Ngayon naman, si Jello, tapos si Kulin. Nawala nga sa bootcamp si AJ tsaka si Ares, no? Pero nandun pa rin si Radic, tapos si Jeron at yung ibang mga gang-gang na tinatawag. Akala ko dati nagbago na tong si Radic eh. Pero hindi mo talaga siguro mababago yung kinaugalian nila doon. Hanggat nasa bootcamp si Radic or si Jeron Boss 150, hindi matatanggal yung stress mo sa buhay. Sila yung dahilan kung bakit ka na-stress sa buhay, Boss 150. Promise. Pero yun na nga mga bossing, sabay-sabay natin tong panoorin. Pero bago ang lahat, kamusta kayo dyan? It's your boy Boss Sark back again. I-react naman natin yung in-upload ni Boss 150 na nagkakaroon yata ng problema si Jello at si Kulin. So ano pang inaantay nyo? Umpisahan na natin to. Let's go! Kayang panindigan. Makapag-isip-isip. Ano to guys? And mag-on na din. Ano to? Kawawa naman si Kulin. Alam mo yung tipong si Kulin is napaka-pure niyang babae. Yung pagkatao niya, yung feelings niya is puro, no? Walang plastic, walang halong kagaguhan. So, Ano to? Napaka-inosente niya pa. Bakit? na iniwan ko bago ko umalis. Last ko na regalo na iniwan ko bago ko umalis. Ano yan? Ah, sana What the? kahit Insay! Ano yun? Kailan umuwi si Butchik? Hindi naman nagsabi sa akin Sob eh. Uwian mga kapatid. Ba't hindi kayo nagsasabi? Lahat ng kapatid ko nag-uwi na. Exactly. Walang Sob. Ano nangyayari? Nagulat din ako eh. Baka dun sa pagbabar ni Jello Sob. Asa si Jello? Hindi to, sa to. Ina. Sob. Jay, paano nga ako? Akala ko din dati si Jello is okay siya, no? Kung mahal talaga ni Jello si Colin, bakit siya nagbar? Bakit siya nakikipaglandian sa mga babae sa bar? Hindi ko maintindihan yon. Ano nangyari? Ano nangyari kay Jello? Ba't ganyan? Hindi ko rin alam Sob. Anong bar, Insay? Eh, naya kasi ako magbar Sob eh. Sumama na dun ako para pigilan siya. Insay, alam nyo naman yung kapatid ko may trauma sa mga ganyan-ganyan eh. Hindi ko mapigilan. Alam mo naman, unang-una sa lahat, Insay, kung bakit yan si Ares at si AJ nag-iwalay dahil sa bar. Ngayon, mas magiging protective tong si 150 dahil kapatid niya yon mga bossing. Well, actually, totoo naman din yung sinabi ni 150 rito na dahil dun sa bar na kung anong nangyari kay AJ tsaka kay Ares, ganun na ganun ginagawa ni Jello. Bakit? Ginawa na naman ni Jello. Nagbar na naman. Ngayon, paano ko poprotektahan si Jello niyan? Hindi na maganda to eh. Pupunta mo si Jello Sob. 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 Gulo-gulo na sa bootcamp, par. Sob, kalma lang Sob. Sob, kalma lang tayo Sob. Jenny, nakakabastos eh. Sob. Hindi naman ako Honda Civic. Ano naman yan? Sob dito. Sob. Oy, Jello! Ang problema mo? Ang problema mo? Wala ako. Ha? No. Jello, alam mo naman, unang-una sa lahat, di ba? Bago ko papuntahin yung kapatid ko, sinabihan na kita, huwag mong niligawan yung kapatid ko kung hindi mo kayang panindigan. Kung natatagalan ka sagutin siya dahil yun sa lahat ng traumang dinanas nun. Hindi naman dahil din Sob eh. Hindi naman dahil dun, Lo. Nagbar ka. Ang unfair ka ni Sob. Ano man, Phil? May usapan kami na lalayo niyo si Jello pero love pa rin siya ng love. Uy! 150 pagpapasok ka sa kwarto, siraduhan mo naman! Ayo, Laki ng si problema. Jello Brady, kinakausap ka. ko, tumahimik kayo ah. Dinidisiplina ko yung tao, manahimik kayo. Umalis kayo, hindi ko kayo kailangan ah. Disiplina ang Sob. Ikaw, Jello, lahat na lang inaagaw mo ah. Pati yung kapatid ko, pinapadikit mo sa'yo. Uy! Feeling mo naman, bakit na ba't mapapalikit ko sa'yo yun? Wow! Jeron putyang gala. Sa iba mismo nang galing yung salitang pangit, ha?
Okay. Teka na! Totoo naman. Lumas na kayo dito. Hindi kami lalabas. Lalabas. Sige, disiplinahin mo. Ipakita mo sa amin kung paano mo didisiplina. Bakit kayo papakita sa inyo? Eh, siyempre, O bakit kayo, umalis kayo? Tsaka hindi ako yung nagpapalapit kay Colin, si Colin yung lumalapit sa akin. Tsaka nakita ko ata si Colin nag-chat yung kay Reynard eh. Uy, Crush ata ni Colin si Reynard. matik yun. Buti yung lahi pa. Oy, kasi oy, huwag mo babantayan mga kapatid ko ng ganyan. Totoo naman eh. Napakasinungaling mo. Nakita ko eh. Ano Chat sa sinabi ng kapatid. kapatid ko? Nag-hello. Oo, hello agad. Siyempre, matik yun ang pogi ng lahi namin. Lalo yung kapatid ko, pogi-pogi oh. Nag-hello yung kapatid ko sa kapatid mo? Oo. Seryoso ka? Oo naman. Lumabas tayo ng kwarto. Ano mo yun? Sige na, lumabas na kayo. Ganda ng lahi namin eh. Lumabas na kayo. Lumabas na kayo. Bibintiran mo pa akong Labas. sa kapatid mo. Labas. Naman eh. Manahimik ka. Ikaw, Jello. Mukha ni nakakapikot. Ang unfair kasi sub eh. Ano unfair? May usapan kami dalawang nalalayuan sa kajalan pero lapit pa rin siya ng lapit. So dapat, kapag gumawa siya ng kamali, sasagutin mo rin ng mali. Oh, alam mo naman pala eh. Pero ang tanong dito, tinanong ba kasi ni Jello kung bakit siya lapit ng lapit kay Jeron? Di ba? Sub, alam ko pa mali ka po talaga yun sub. Lo, huwag kang umiyak. Panindigan mo yung ginawa mo. Gago, di ko na alam, Lo, paano pa kita tutulungan, tol. Grabe, ang gulo mo sa Hindi ko alam kung mag-wingman pa ako sa'yo. Kay Ares, ang gulo nyo kasi, tol. Sana matulungan mo pa kay Colin sub. Hindi ko alam, Lo, pero may gusto. Putangin na. Tignan natin kung totoo yung sinasabi niya ni Jeron, ha. Di ko alam sa'yo, Jello. Si Renard. Renard, halika nga. Bakit po, boss? Halika. Isang tanong, isang sagot. Gusto ko malaman yung totoo. Nag-chat ba sa'yo kapatid ko? Ay, hindi po. Yung totoo. Hindi po. Bakit sinabi mo daw dun sa kuya mo na nag-chat sa'yo yung kapatid ko? Hindi ko po alam dun kay kuya. Gumagawa na naman siguro ng kwento yun. Renard, o Jello, saan pupunta Jello? Uy! O Jello! Uy! Uy, Jello! Uy! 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 Ito, nasugod lang bigla oh. Alam mo, Bakit tayo na ikakasira namin ha? Oo, bakit totoo naman eh? Ang totoo? Hindi nga ito totoo sabi ni Renard eh. Eh, siyempre, magpapakipot din yun. Papakipot. Ang ina mo, sinungaling ka, pati kapatid mo sinisiraan Ang mo. ngiti. Wala ka talagang pinipili, pati Sarap ng pamilya Big mo, Boss. ano? Mag-ingat ka dyan. Pare, Oo naman yun, ah. mga pare-pares kayo, mga plastic. Kasalanan ko bang mga pogi yung mga lahi namin? So nakita nyo kung gaano kaangas tong si Radic pati si Jeron. Nakita nyo din kung paano gumawa ng kwento tong si Radic at si Jeron. Dinamay pa yung taong inosente. Yung kapatid ni Radic. Buti na nga lang matino yung kapatid ni Radic eh. Hindi nakuha yung ugali ng kuya niya eh, di ba? Pero yun na nga mga bossing. Ito naman kay Jello. Jello, bago ka gumawa ng hakbang, pag-isipan mo muna ng 100 beses. O kaya pag-isipan mo ng 1,000,000 na beses, bossing. Kasi maraming maapektuhan dyan, lalong-lalo na yung relasyon mo kay Colin. Huwag mo nang isipin si 150. Si 150, wingman mo lang naman yan kasi eh, di ba? Hindi naman siya yung taong mahal mo. Kumbaga, boto pa nga sa'yo si 150, which is mas maganda yon. Kapatid ni 150 yun eh. Pero pag-isipan mo muna, tama ba itong gagawin ko? Pupunta ako ng bar, para saan? Para anong dahilan kung bakit ka pupunta ng bar? Para maging cool? Para mag-inom, mambabae? Isipin mo yung dahilan mo kung bakit mo gagawin yung isang bagay, bossing. At isipin mo kung ano yung magiging kalalabasan nun. Huwag ka basta-basta tira ng tira. Ayan, ngayon, disappointed ngayon si 150 sa'yo dahil sa mga pinaggagawa mo sa kapatid niya. Pero kayang-kaya mo pa rin naman ayusin yan eh. Malaki tiwala sa inyo ni 150, boss. So, yun na nga po mga bossing. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. At syempre, huwag niyo kakalimutan mag-like, follow, at share. Hanggang sa muli. Malam. Sir TV out. Peace.